Good morning guys, mga friends. Good morning mga kaibigan. Sa kulo na to. Kulong sa District of Montagon. Tiyo. Hello mga doon ka mong kanako. Tiyo. Kapitulo 11. Versículo 28 tayo sa 30. Doon, si Jesus mingon sa pulong, doon kamo kanako, kamong tanan, kakuyan, gatan sa inyong pasaan, o papahulayon po kamo. Isangon ang akong yugo, kaya malumo ako, o papasanon sa Espiritu, o papahulayon. Sa iyon ra ang yugo, isangon ko kaninyo, tugaan ay mapasan. Sumaka na ako sa nagon, manawag ko, manasig ko ng unsa pa na ato mga ibang mga kalasdanan, ato tugyan, salig sa Ginoo. Kaya siya magatuman ko, bugat na ito, problema mahimong mugaan. Kaya Diyos ay magpagaan yan, siya man ang atong kapahulayan, siya ang atong kaduulan sa panahon sa mga lamila siya sa salmo na ang Diyos doon sa mga samdan ng kasing-kasing. God is near to the broken hearted. Amen. Talaga ng Diyos.